Hi guys! Welcome back to my channel. This is Mary Stephanie, and for today, i-bleach natin ang ating hair gamit ang mga products na makikita rin natin sa bahay katulad ng baking soda at ng hydrogen peroxide o mas kilalang Agua Oxinada. Ito pala. Baliktad. Yun. So, ano ba yung mga gamit na kailangan natin? Gloves, brush, and this one. Ito lang yung kailangan. Napaka-simple lang niya, pero baka mali. Hindi naman mali, pero ano ba? Hindi ko alam. Kasi na-excite lang ako. Ginawa ko na ito dati noong 2017. Pero, ngayon ko lang siya ulit gagawin dahil wala lang. Ayan o, tignan nyo. Ang dami ng kulay. Bukod sa, kasi kulay talaga na hair ko, medyo reddish brown. Tapos may highlight siya noong June 2019. Tapos nilagyan ko rin siya ng color green, pero hindi masyadong nakita yung green kasi crepe paper lang yung ginamit ko. So, ngayon, i-bleach ko na lang yung ibaba lang. Ibaba lang muna. Kasi, takot ako baka masugatan yung scalp ko. If ever. So, yun. Let's go! So, hindi ko alam yung proper mixture niya. Pero kasi, pinaghahalo ko lang talaga sila. Kasi yung importante lang naman ay makagawa kayo ng paste. Paste yung so, dapat paste. Yung texture niya, maging paste yung texture niya. So, syempre, para maging paste siya, kailangan maging saturated yung mixture niya. Napaka-nerd. So, basically, para maging super saturated, para maging saturated siya, dapat yung solid nyo, or yung solute nyo. Kasi ang solvent nyo dito is yung hydrogen peroxide. I'm used to calling it more as a hydrogen peroxide kesa Agua Oxinada. Bukod sa hirapan ako i-pronounce siya. Mas kilala ko si hydrogen peroxide. Ito naman si baking soda. Hindi ba dapat carb? Kaya ka na nakamali. Sabihin ko siya na ano siya. Sodium carbonate pero mahina na kasi baka mali ako. Hindi ako confident. Yep, I'm right. It's sodium bicarbonate, not sodium carbonate. So, oh my gosh. Nakakahiya. Magdakita to. Friends ko. Whatever. Anyway. Grabe guys, sobrang init pero papawisan ako. Ay nako. Nag-film ako isang beses na para part nung sa board exam na series ko. But ayoko siyang i-upload. Kasi kita nyo habang nagsasalita ako may tumatagos na pawis. So, para maging saturated siya, kailangan ito nga. Yung baking soda nyo ay kasi may something oxidized shyness. Ayoko nang sabihin kasi hindi din ako sure. Maya. Ano yan? Yung init. Nagbaba ako ng towel para hindi maanuhan yung damit ko. Pero mukhang mas kailangan ng pawis ko yung ano. Or lagay mo tayo towel. Tada! Yari may pa-effect. So, ganun yung effect ng mga vloggers. Siya pa. Tada! Ang annoying naman nun. Ako pag-uwa ng sarili ko sound effect. Simulan ko na nga. Yan, ganito guys. Ayun. Kita ba? Yan, ganyan. Ayun. Ako na lang. Yan, ganyan. Siyempre, choice yun kung gusto nyo pandagdagan. Kasi hindi naman tayo professional. So, yung gloves na to, pag gloves lang ako. Pero yung dati talaga, hindi naman din ako nag-gloves. Ngayon lang. Yeah, boy. Yan yung mamaya, kinakamay ko na yun, ilalagay ko na yun sa buhok ko. Just be careful kasi, baka mamaya, meron kayong magkaroon kayo ng allergic reaction dito. Kasi, ang hydrogen peroxide, it is a radical. Ayoko na, hindi ko na itutuloy. Napaka-nerd. Nerd. Huwag niyo aamuin. Huwag niyo akong gayahin. Normal ako eh. Teka, baka mamaya expired na. Okay, akala ko expired yung ginagamit ko eh. Okay, so medyo matagal siya kapag gamitan natin ng brush. Kasi yung ginamit ko ata dati talaga ay suklay.
sinuklay ko na lang siya. Hindi ko alam kung anong kalalabasan, pero feeling ko by now, sa dami ng vlogs ko, malalaman nyo na kung ano-ano nang nagawa ko sa buhok ko. Kung ano-anong kalokohan na. Diba? Una nakita nyo kinot ko yung hair ko. Tapos nagulat na lang kayo sa mga vlogs ko, may bangs na ako. Ganun talaga. Ang life. Quarantine life. Baka sabihin nyo, hindi ako productive. YouTube lang ako. Hindi nakapag-work ako kanina. 3 AM pa lang. Gising na ako. Hindi ako puro YouTube. Hindi ako puro Netflix, ha? Sabihin nyo, ilang ginagawa ko. Naka-aral na ako ng 2 trans. Pero basa lang. Hindi ko pa na, kasi ayokong, although gusto ko mag-advanced study, ayoko naman syempre pilitin yung sarili ko. Ayokong i-saturate yung sarili ko ngayong bakasyon. Kasi bakasyon to so dapat, i-enjoy ko. Kasi pag nagsimula na ulit yung school, diba? Yak-yak na naman. Tingnan nyo, blooming ako. Charot. Lipstick lang yan. Katulad kahapon, lipstick lang. And speaking of that, gagawa ako ng review ng oh my gosh, yung card ko. Gawa ko na review ng ginagamit ko ngayong updated skincare. Ayan! Naramdaman ko na. Lumalapit na siya sa aking, naano na siya ng aking hair kasi tumitigas yung buhok ko. Ito yung consequence pag binibleach mo yung hair mo. Pwede siya magda-dry yung hair mo. I mean, dry na nga yung buhok ko. Pero wala talaga Wala talaga akong magawa. Kaya, sige. Bleach natin. Wala naman ng mami. Surprise na lang ulit. Oh no. Kung nakita, sana hindi, yung mami ko nag-subscribe sa channel ko. Pero hindi niya ako pinapanood. Padagdag subscribers lang daw. So yung mga nanonood dyan, baka naman gusto nyo mag-subscribe sa channel ko. I am up for any challenges or collaboration. Aray. Napakadaldal ko no? Aray. Siyempre, kapag mahaba na naman yung video, tatamad na naman ako mag-edit. Hindi ko alam, guys. Itong side na lang siguro ng buka i-bleach ko. Kasi ang hirap i-bleach kasi gumagalaw yung mic natin, yung camera tricks. By the way, guys, sinahawakan ni Joshua yung stand ko. Kasi nakapatong. Kasi wala akong maliit na stand para sa aking, yan. Kasi hawakan ko din. Wala akong stand para sa aking ring light. Kasi hinihin ko malaki yung stand niya. And dahil nasa table naman ngayon. Ayun nga. Dito ko nilagay. Pero nasa lap ko yung debris. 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 Ayun na. Ba't tayo kinto? Ang gulo-gulo. Kasi di ba mainit? Dapat hindi tayo gulo ng gulo para hindi tayo nag-burn ng energy. Pag di naman tayo nag-burn ng energy, taba naman tayo. Ayan. Sige lang. Mukha naman akong masaya sa ginagawa ko. Ituloy na lang natin. Yung video na to, hindi lang ako sabi ko. Kasi ako diba yung challenge. It's still challenge. So, try mo na gusto mo. Hindi ka nag-take mo ginagawa ko. Siyempre, gusto ko na ako sa si sobrang nag-take siya. Kasi yan, tuyo. Pero nag-take siya. Ako lang kayo. And it's effect niya. Probably this is also yung record. Actually, post siya. Mr. King. A few inches later. Share ko lang sa inyo. Ayan yung aftermath. Makalat po siya. Ayun. Kumutan kong gawin ngayon from before. So, medyo kinot ko na kasi baka ma-bored na kayo. Pero basically, dinagdagan ko pa more on the hydrogen peroxide kasi yun talaga yung nagpapalighten ng ng hair color natin. Kaya yun. So, I guess I'll wait for a couple more minutes bago ko siya banlawan. 3 hours later. Well, it's definitely lighter compared to, wow, my accent. So, obviously, it's much more lighter compared doon sa color na hair ko dati. Pero hindi pa siya gaano katuyo ngayon. Pero,
So, I'll just make use of my hair right now to photoshoot also my outfit. Pero yeah, diba it did naman, nag-light naman siya. So, ayun. Yung bangs ko. Anyway, guys. Wait lang. Ang gulo ng buhok ko. Anyway, hindi na yan maayos. But, thank you guys for watching. Don't forget to like, subscribe, and click on the notification bell for new updates, probably on my hair or just by my... Okay, guys. So, thank you guys for watching. Like and subscribe. And don't forget to click on the notification bell para naman updated kayo sa aking mga bagong videos. Thank you guys for watching.